Welcome back ulit mga kajam. Welcome ulit sa ating business ngayon. Ito yung imumukbang natin ngayon mga kajam. Ito yung kinuha namin kagabi sa Pampang. Ayun, ito siya mga kajam. Ayan. Ayan siya. Ayan yung laman niya. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo ito. Ang tawag sa amin ito ay kalampinay. Hindi ko alam sa inyo kung plato ang tawag nito. Ayun, may bonus pa tayo. Yung mga kajam, hipon. Nakakuha tayong hipon kagabi. Tara mga kajam. Samahan nyo ulit ako sa mukbang challenge ko. Ay mga kajam, kain tayo. Bakbakan na to. Ayun, sasawan natin mga kajam. Na, simulan natin. Bago tayo magsimula, kailangan mo natin humingi ng pasalam sa taas. Salamat Ama. Kajam. Ito na. Sarap. Yummy. Oh, sabi ko sa inyo eh. Itong buhay namin dito mga kajam sa Baykol. Simpleng buhay, pero masaya. Ito, kain. Ayun, nasibulas pa mga kajam. Ayun, may talaba pa. Meron tayong bonus. Sinisorte nga naman. Na, ayan, dito tayo. Sarap yung ulo nito mga kajam. Yung iba mga kajam, binabalatan pa to. Ako walang balat-balat yan. Ayun. Ay, may dumaan sa kaubad. Yung mga kajam, bawang. Pampatanggal ng umay. Talaga din sa probinsya. Ayun. Ayun. Mga kajam. Ayan na lang. Ayan na lang ito kung tawagin. Kaso, mahirap itong kunin. Tingnan natin. Kung anong laman ito. Ito pala sa mga kajam. Ayun o. Ayan, ito ang tawag na ng halan-halan. Nasa natin ito mga kajam. Parang mayroong putik. Ayun. Ayan. Yung tinatanggal dito mga kajam. Ito. Ayan siya. Sarap. Sarap yung ulo ng hipon. Sarap mga kajam. Anghang. Sasawa natin. Ayun, masibos pa. Sarap. Ayun. Tulo na sipong ko. Ayun, meron pa. Ito ang tawag na sa amin. Ito talaga. Sarap ng kajam. Ayun. Ayun. Sarap. Ayun siya pag binalatan. Pero ang sarap pag sama yung balat.
Grabe. Sulit yung pagod. Sulit yung pagod mga kadam. Kahit puwet kami kagabi. Yun. Tanan. Yan naman yung suklik. Yun. Merong bata. Yun, namilis na. Sarap. Yun, ito na. Sarap ng kacang. Yun, siya, maliit. Ayan. Suntukin natin. Siya mga kacang. Yun. Yung pinakamasarap. Yun, anghang. Ayun, may manok sa likod. Mamaya susunod na yan. Ayun, nakacham. Ito pa. Grabe, todo na to. Todo na to. Halan itong tawagin. Sarap. Solve na solve. Pagdating natin ng toppings. Mga kadam, grabe ang init. Ayun mga kadam, ito naman yung mukbang natin ngayon, mga seafoods. Salamat mga kadam sa panantil yung panood ng mga videos ko. Sa sunod ulit natin video mga kadam, kung naman may bumukbang natin sa sunod. Abangan nyo ulit yung mga susunod na video pa. Salamat mga kadam. Ayun, sunod na naman tayo. Ubus na naman. Sa sunod na videos ulit mga kadam.